Okay, hi guys. Ayan, so good morning po. Ayan, so dito na naman tayo sa may fish pond natin. Ayan o, and nag-isip kasi ako kung anong pwede nating lulutuin ngayon. Oo nga no. Ayan o. Ayan o. O, diba? Yan. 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 Anyways, naisip ko lang, magluto na nga lang tayo ng fish steak. Ayan, no? Pero wag yung mga yan, ha? Patay tayo dyan pag yan yung niluto natin. Anyways, fish steak guys, quick and easy lang to cook. Ayan. Pwedeng, ang ano natin ngayon, ang kailangan natin ngayon is yung bangus. Okay? Quick and easy siya to cook. And then, yeah, kung ano lang yung nasa bahay nyo, pwede nyo gamitin, no? We don't need any extra special ingredients. And then ito guys is a freestyle cooking guys, no? Hindi ako maglalagay ng mga sukat, tansya-tansya lang talaga. Ayan, okay, sige, tara. Ayan guys, so kailangan lang natin is ipainit ang ating kawali. Ayan, so mainit na siya, so lagyan lang natin siya ng mantika at syempre ulitin natin, hintayin ulit natin siyang uminit. Ayan, so mainit na, so lagyan na natin ng ating na breading na bangus. Ayan, so kagaya ng sinabi ko sa inyo, ito po is freelance cooking. Ayan. Ayan, so ilagay lang natin lahat ng ating siyempre, yung kasya lang, kailangan lagay natin lahat dyan pag di kasya. So, yung kasya lang na fish, siyempre. So, ang gamit nating fish ngayon is bangus. Since yun lang nakita nating available. A few moments later. Okay, so ayan. I save you the part where you skipped. So, huwag nyo nang i-skip kasi hindi ko na pinatagal doon sa pagpiprito. So, gagawin nyo lang is hintayin na lang, no? Ayan, so i-fry natin lahat ng ating isda muna. So, baliktarin natin kasi tapos na yung sa kabila niya. A few moments later. Okay, ayan. So, ang first batch natin is tapos na. Naluto na siya. So, kailangan na lang natin hanguin. And i-drain lang konti para sa mga kasama nating health conscious para matanggal naman yung mantika. Ayan. Siyempre, lagyan natin sa drain area. And then, lagyan ulit natin ng second batch of fish. So ayan po guys, no, gagawin lang natin muna is to i-fry muna natin lahat ang ating fish. Yan. So lagay muna natin. Ayan, and then syempre ayusin para okay naman yung ating pag-fry. Ayan, so after niyan, habang nagpo-fry tayo. Meanwhile. Ayan, so habang nagpo-fry nga tayo, ayan, ilagay lang natin, magawa din tayo ng ating sauce para sa ating fish steak. So, ang kailangan lang natin is tubig, soy sauce, ayan. So, freestyle. So, walang sukat-sukat, no? Pakiramdaman na lang. Okay. So, konti pa. Ayan, okay. So, ang kailangan ulit natin, syempre, kita nyo naman dyan, may lemon, no? So, kailangan natin isang piece of lemon. Saan yung aking kutsilyo? Ayan, alright. Ayan po, no? So, gagawin lang natin is imimix yung lemon sa ating mixture or solution or, yan, sauce. Okay, ayan. So, dinig nyo naman sa background, may nagpa-fry pa tayo, no?
Yan, okay. And then syempre pag gusto niyo ng medyo matamis, lagyan nyo ng konting asukal. Ayan, okay. Yan, freestyle nga eh, di ba? Oh. Okay, okay. Siyempre, mix natin siya para matunaw ang ating asukal. Yan. Yan po, no? A few moments later. Okay, so ito na rin po ang ating last batch. Yan, kinat ko na lang. May 4 na batch yata yan or 3. At yan, siyempre, bilisan natin, no? Kasi hindi naman yung pag-fry yung tinitignan nyo dyan. Kaya, ayan. Ayan, so binawasan lang natin ang ating mantika kasi tapos na yung mga i-fry natin. Isunod naman nating ilagay ang ating garlic. Ayan, and then fast forward. Okay, fast forward. And then, after nyan is lagyan naman natin ngayon ng sibuyas. Ayan. So, crush lang natin. Crush, crush, crush. Ayan, and then fast forward ulit. Ayan, so fast forward lang tayo para mabilis maluto yung ating sibuyas. And then, syempre, ilalagay na natin ang ating mixture. Ayan, so hindi na rin po ako naglagay ng ating thickening dyan. Kasi kusa naman mayroon din namang ano doon, cornstarch doon sa ating breading. Kaya kusa ding lalapot yan mamaya. Pero kung gusto nyo maglagay nyan, it's up to you po. No? A few moments later. And so inintay ko lang siyang kumulo ang ating sauce bago ko ibalik lahat yung na-fry. Ayan. So yan na po yung ating mga na-fry. And ilagay natin yung last batch na kahahango lang natin. Ayan. Okay, then slowly lang po na ibalik-baliktad natin. Ayan. Slowly po yan, naka-fast forward lang, no? And so ang objective natin dyan is to lahat sana ng sides and lahat ng fish natin is nakasipsip ng ano natin, no, yung solution or yung sauce natin. And so slowly kung mapapansin niyo, ayan, lalapot din ang ating ang ating sauce. So depende na rin yan sa gusto nyong consistency ng sauce. Kung gusto nyong mas madami, mas matubig, ayan. Or kung gusto nyo katulad ko, medyo dinadry ko yung yung ating fish. So ayan. Gusto kasi yung medyo siya, medyo pa konti na yung sauce niya. And so hintayin lang natin konti. A few moments later. Ayan, so yan na po yung gusto kong consistency ng soy sauce or yung sauce. A few moments later. And then syempre after nyan, so i-toppings lang natin yung konting onions para medyo maganda ang kita niya. Bam! Ayan guys, ayan, so yun na nga, yun na yung natin, no? Yun na yung fish steak natin, okay? So abangan yung mga susunod nating mga videos. And tayo ay gagawa pa ng mga ibang videos na freestyle cooking. And so thank you guys for watching, and please don't forget to like and subscribe our channel para naman medyo dumami tayo ditong mga kasamang nanonood, no? Huwag nyo din kalimutang i-bell all para naman updated po kayo. Ayan. Thank you guys, and see you on my next vlog.